everyone! It's me, Rafi. Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, gagawa tayong video ay eating maasim. So for today's video, kakain tayo ng maasim but with a twist. So, anong twist? So, meron ako ditong fishbowl, and nandito yung mga makeup ng aking gagamitin. So, what if anong napunot ko dito, yun yung unang aking i-apply sa aking mukha, and then, kapag napunot ko naman yung maasim, what if eating lemon, yun ang aking kakainin. But, hindi ako magmumukhang maasim sa aking gagawing vlog. And, gawin na natin! Let's do it! So, this is the start the game. So, alog-alog muna natin. So, kung ano napunod ko dito, yun ang ating first gagawin. So, let's do it! Kinakabahan ako. And this is it! Shit! Unang-una pa lang, eating lemon. So, kakain tayo. Diba? Di tayo nag-asim. Next! Magkukontour na tayo. So, contour. This is the first makeup. Ngayon, kanina kumain na tayo ng lemon. What if eating lemon, yun ang aking kakainin. But, hindi ako magmumukhang maasim sa aking gagawing vlog. And then, kakain na yun, kukontour na tayo. Contour na tayo, and then next bonus natin is Jocelyn Hill, the Jocelyn Hill. Ay, Jacqueline pala, Jocelyn. The Jacqueline Hill palette. So, sa aking mata, ayan, kung nakikita ko. And diba parang Koreana lang tayo. Upa! Shadows natin, and then ng eyeshadow. Next bonus po natin is parang yung Indian. Ginagawa mo! Okay, maglalagay tayo ng next is highlighter. So, meron akong pang highlight today. So, di ko alam kung anong ikakalabasan ng aking pag-makeup nito with the challenge. So, let's do it. The process. The next one is, oh my God, eating sampalok. So, sobrang sarap. As in, sobrang. Sobrang sarap. Hindi pala natin alam mukbang pala to, no? Next!
ba yan? Eating lemon agad. Lemon agad. Di pa nga ako nakakabawi sa sampalok eating lemon. So, ito na kinabunot. Let's do it. Itong ating lemon. Tanggalin ko lang ating buto. Yan, may balat pang nakasama. So, kakain eating lemon tayo. Second. Ilang rounds na ba yun? Suma? Sarap! Ang sarap! Ang sarap! Grabe, ang sarap! Okay? Next tayo. Para mabilis ang process. Okay, next is putting foundations. So, yun guys, natapos na tayo mag-foundation. So, next step natin is bunot-bunot. So, this is my final look. So, yun. Next natin is concealer. A few moments later. So, bubunot tayo ng isa pa. Oh my God! This is it. Eating calamansi tayo naman. So masarap to ha. Gusto mo? So, this is the calamansi. And mukha parang nag-aasim na ako. Pero yun nga, dapat hindi tayo mag-aasim sa challenge na to. Dapat still pretty pa din tayo. Oh my God. And then, sweet it. 1, 2, 3. Sarap. Tapo ko lang yung mga buto. Sarap! Challenge accepted. Next! So, next natin is next natin is lipstick. Well, pagkataas ng ginagawa ko guys, kapag nagpe-make up ako sa aking mata, nilalagyan ko ng konting eyeshadows para maganda at kumapit yung kulay pagka-kulay black niya. So, this is it.
putting mascara. So, I have a Maybelline here. Baka naman, Maybelline. Lahat ng products mo. Charot. Diba? Parang babaeng-babae, parang wala tayo. Yan. Charot-charot. Next natin is putting a nose line. This is my favorite. Oh my god, this is it ulit. Eating calamansi. This is the calamansi. The calamansi is the vitamin C of your body. And then, yan. Gusto mo? Sarap. Sobrang sarap. Diba? Dapat pretty pa din. Ayan. Next tayo, parang mukbang ano lang to eh. Parang sabi ko na ba sa inyo, parang mukbang lang to. Next, kakain tayo ng lemon. So, titingnan natin kung maganda pa rin tayo kapag kumain tayo ng lemon. Dahil dito lalabas ang tunay na Pilipina natin. Dahil kahit anong sakuna o obstacles dyan na dumating, kailangan pa rin pretty pa rin ang lola natin. Ganun. Pag-uti ko na ito, may pangalan. So, this is the lemon. And then, sweet it. Done. So, mukhang nagulo ang ating lipstick. Hi guys! This is my final look. Natapos na ng ating mga challenge. So, eating maasim challenge and makeup challenge. So, this is my final look and I hope you like it. Na makeup challenge with kain maasim. So, di ko alam kung nangasim ba tayo. But today, chance to eat lemon. So, I love it. Bye! And don't forget to like and share and subscribe and click the notification bell para updated tayo sa ating video. Do share baby. Para